ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo. Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan pa naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama.
Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Angkol! Dagol! And Tita Tanya Chinita. Iniwan po kami ng Pakistani kong asawa. Feel good morning po. Call and tits. Pati na rin sa lahat ng nakatutok, nanonood, nakikinig ng programa. Mga katas ng nakalipas. Isa nga po akong OFW sa Pakistan. At dito ko po nakilala ang tatay ng aking 2 anak. Siya nga pala si Akmal. Ang ibig sabihin nun sa Pakistan ay perfect or complete. Kaya perfect po siya sa akin at kinimplete niya naman ang buhay ko. Pati na ng aming 2 anak. Tapos iniwan, ano yun girl, napaka-contradicting naman ang sinasabi mo. Gaslight ka pa dyan. Tumira po kami sa Pakistan ng 4 na taon at dun po kami kinasal. At dahil sa gulo sa Middle East, napilitan kaming, ano ba yan? Umuwi na, hindi nalunok ng maigi. No? Napilitan po kaming umuwi ng Pilipinas at sumama naman si Akmal. Pero hindi niya gusto dito. Hindi niya gusto yung kultura, halos lahat di niya type. Kaya gustong-gusto niya pong bumalik ng Pakistan. Pero ako ayoko dahil gusto ko safe yung mga bata, pati ang aming buong pamilya. At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. No. No. We go back to Pakistan. But why? Siguro. Assalamualaikum. Malaikum salam. We go back to Pakistan. I don't like here. I don't like Philippines. Go back. But your country, my son, daughter, we but go your back to... country has war. Always war. Boom, boom, boom. You'll be fine. No, will not be fine because they're always bombing. Ratatatatat. No. You, my son. I don't. Mama, ayoko sumama kay Papa doon. Mama, I don't want. Dito lang tayo sa Pilipinas, Mama. No, Papa, no. Nahi. We go to Pakistan, okay? No, we
don't want, there's so many bratatatat there, pang, pang, pang. No, I want to stay here. I'm safe in the Philippines. I want... Okay. If you don't want to come with me in Pakistan, I will leave you. And you know the drill. If I will leave you, What do you mean? we'll be forever separate. Don't do this to us. Because you will not go with me, your family. Because it's dangerous there. What's the problem? Isn't it? Min apsay mahabat kartahon. I love you. That's I love you. I forgot the language. I forgot language. No. Tagal dito, Philippines. Tagal, Philippines. Maniwala sana ako. Ako hirap na hirap dito. Hindi ko alam ako ba Chinese o ako Pakistani. That is why, identity crisis. Apa! Tingnan mo, ako Korean, ako Pakistan. Masaya. Sama ng Pakistan, ayoko dun kasi. Ayoko dun, Mama. I don't want there. There's so many, Okay. monster truck, no. If you don't want to come with me in Pakistan, I will leave you, okay? Again and again? Ulit-ulit. Again and again. Nakakapagod na. Are you tired, Apa? Ako Pakistani, hindi ako Korean, ha? Ikaw salita ayos sa akin, ha? Nalito ako Chinese, ako Pakistani. Pero ako na, ha? Kaya, Wow, fluent agad. bahala. Kayo bahala. I go back. Do not leave us. No. Papa, we need you. Apa, kansamnida. Mama, don't do this to us. Bitiw. Maniwala. Let go. Let it go. go. Bisa. Isaya, hindi ako. Bye-bye. Papa! Kunin mo na ang lahat sa akin. Matapos po ang araw na yon, wala na kaming balita tungkol kay Akmal. Kaya niyo yun, di ba? Iwanan yung mga bata at ako. Hindi rin po kasi yun mas-social media, kaya hindi ko alam paano kontakin. Kilala ko po si Akmal. Kaya hindi na ako nag-expect talaga na babalik pa siya sa amin. Tinanggap ko yon at nag-move on po ako at mag-isa kong tinaguyod yung dalawa naming anak. At para matustusan ko yung dalawang mga bata, nag-aangkas po ako. Opo. Wow, big bite. S-Lex. At pag may nag-order ng biryani, nagluluto na rin ako po, sideline. Mama! Papa! Ano yun? Kotse? Nalilito na. Mama, kumusta po yung biyahe niyo, Mama? Pag-angkas niyo, Pagod Mama. ka po. Mukha ka pong haggard. Sobra kasi. Kailangan ko mag 12 hours ng biyahe kasi may mga bayarin tayo dito. Alam niyo naman, ang laki ng kuryente natin.
Tsaka, yung upa dito sa bahay. Pasensya na kayo, gabi na ako nakauwi, Mama, okay lang po yun. Si Kuya Junjun, kinakain niya yung biryani na order. Mama, gutom na kasi ako. Ba't mo kinakain yun, Kuya Junjun? Business yun ni Mama Mama, diba may sobra naman yun, kaya kinain ko yung biryani, Okay lang yun. Mama. Alam, kaya nga ako naghanap buhay para may pangkain tayo. Okay lang yun, Junjun. Thank you, Mama. Tsaka, Mama, binalot na po namin yung order, Mama, na sinabi niyo, Mama. Opo, nilagay po namin sa mga paper plate. Tapos, Bakit doon nilagay pa doon sa mga styrofoam? kasi bad po yun sa Mother Earth. Dapat po sa paper plate. Tsaka, Mama, tinikman namin isa-isa. Okay naman, wala po lason. Wala At namang tsaka, laway, Mama. Mama, at tsaka, dinagdagan po namin ng parang kulang po sa laurel. Nilagyan po namin paminta, Mama, nilagyan namin. Nilagyan po namin dahong laurel tsaka buong paminta. Kayo talaga, baka mag-iba yung lasa nun. Oh, may tomat. Tumatawag, Mama, yung Huwag suki ka na mo. tumatawa dyan. Yung Rogelio Tawa ba ng yan? tawa, gusto mag-asawa. Teka lang, sasagutin. Ito yung may order sa atin ng ng 300 packs. Wait lang ha. Maganda ba ako? Hala! Tatlong order, Mama. Tatlong order. Tatlo lang pala. Maganda ba ako? May tutuloy pa ba natin? Okay. Hello? Hello? Kumusta? Sir Rogelio. Ay, Rogelio na lang, wag na mag-sir. Hindi Babe kasi na lang. ko... Ha? Kasi... Bakit? Apaka mabaero naman yan, Mama. Babe na lang daw. Ganyan na ba talaga ng lalaki? Ano na lang ha, pa-deliver na lang nung Ay, oo. tatlong in-order kong biryani. Nagustuhan mo talaga yung timpla ko, no? Oo. Kasi nag-repeat order ka eh. Siyempre, masarap yung mo Yung? yung biryani mo. Mm-mm. Nung natikman ko yung biryani mo, sarap. Nasarap talaga sa biryani mo. Kami po nagbalot nun, Sir Rogelio. Opo. Okay po. Ganun ba? Sige, dahil dyan, bibigyan ko rin kayo ng tip. Hala, wag na po 500. Para may pambahon Wag po kayo. 500 Uy, nakakaya ko naman. Kahit 1K po. Ayun, wag na po 1K. Sige, akong bahala sa inyo. Kayo talaga mga bata. Thank you po. I-deliver na lang po namin. Kaso po patali mo na nung aso nyo. Lagi po kaming niyahabol sa harap. Mamay ko na lang mag-deliver. Kaya nga, Mama. Sige. Suki ko po talaga si Rogelio ng biryani at halos linggo-linggo po yan nag-o-order at maramihan. Ayoko naman pong maging asyumera na bet niya ako pero mabait po talaga siya sa akin pati sa mga bata eh. Hanggang sa nagka-chat po kami pagkatapos kong maghatid ng biryani. Hello, sorry ha, tumawag na ako kasi hirapan ako mag-chat eh. Pwede bang pa-deliver ulit ako ng tatlo? Yung naman, yung mutton, yung kambing. Oo, gustong-gusto ko talaga yon. Tapos, Sige. tatlong kambing, 2 chicken na biryani. So 5. 5. Tapos, dali, may good news ako sa'yo. Okay? Ano Thank yun? kita ha. Diyan mo na lang sasabihin? Oo, dito na lang. Sige. Sige, paantay na lang Okay.
Deliver po! Ay, Hi. Sir Rogelio. Huwag na mag-sir. Pasok ka. Hindi, dadalhin ko lang pasok ka. to. Okay lang. Pasok ka. Hindi, mabilis lang ako kasi. Hindi, usap pa tayo eh. Tungkol saan? Basta. Halika, pasok ko kumaya. Sige. Wala naman dito eh. Thank you sa laging pag-orderan. Nahihiya na ako sa'yo. Baka kasi naaawa ka lang sa akin, kaya order ka ng order eh. Anong naawa? Di ba kasi signal mama ko? Ano naman ngayon kung signal ma'am ka? Baka kinakaawaan mo lang ako, kaya nag-order ka. Masarap yung biryani mo. Talaga? Gusto ko pang tikman lahat ng biryani mo. Gusto mo yung biryani ko? Oo. Juicy ba yung biryani ko? Juicy yung biryani mo eh. Makatas to. Kaya nga. Tsaka, masarap ka magluto. Saka may good news ako sa'yo. Ano yun? O nga pala, may sasabihin ka nga pala. Mag-order ng 300 sa opisina. 300 na biryani. Pinatikim ko kasi sila boss eh. 300! Oh, huwag mo sabihin sa akin, di mo kayang gawin yung 300. May event kasi kami. Sabi ko, tikman nyo to. Ito na lang food pack natin para naka-pack lunch na siya. 300? 300 na biryani. Siyempre, kaya ko yun, no? Josie pa ba ako? Kita na yan, tatanggihan ko pa ba? Hindi. Thank you, Thank you, Rogelio. Hindi ko alam paano makakapagpasalamat sa'yo. Ang lambot ng biryani. Ganyan ba yung mga lalaki talaga? Pag nilapos may malambot. Di, kasi, sinasabi ko lang na walang ano man yun, tsaka, Thank you. Sorry, napayakap ako kasi pwede naiyak isang ako yakap. kasi hindi ng pangangailangan ko ngayon eh. iyakapin ko siya. Kasi, aminin ko siya, gustong-gusto rin kita. So, anong gustong Kung, pwedeng malaman? kung may chance ba ako sa'yo, tanggap kita, okay lang sa akin yun. Kaya Para baka binibila ng maraming biryani. Oo, kasi gustong-gusto kita, para araw-araw kita makikita. Di matitikman mo na yung special biryani ko. Yan. Pinakaabangan ko. Mahal mo ko? Mahal Kahit kita. signal mama ko? Kahit signal ma'am ka. Mahal din kita, Rogelio eh. Talaga? Nahiya lang ako eh, pero thank you na-appreciate ko. Salamat. Matutuwa yung mga bata kasi favorite customer ka nun eh. Salamat. Mahal kita. I never knew what love was. Metro's number one, Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kimchi Chino!
Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya
Ay. Hindi ko mukha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Save. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba! i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na parang gusto mo. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako.
Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Chino! Kimchi Chino! Opa.
tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Sabi nila, you can never mix business with pleasure. Paano naman kung kaming mga magbabarkada, gusto namin magtayo ng negosyo namin? Mga kikay po kasing 4 kami at gusto po naming magtayo ng negosyo ng mga accessories. Kaya lang may mga tao sa paligid na nagsasabi na ito daw po ang magiging mitya ng aming pagkakaibigan kasi nga you cannot mix business with pleasure. Yun lang po, tambalan. Baka naman pwede kayong magbigay ng advice because we really want to start this. Thank you and God bless. Alam mo yun yung mga taong lalayuan nyo. Kaming mga hindi swinerte sa negosyo, tama ba? Hindi, yung you cannot mix business with pleasure. Feeling ko naman hindi naman siya applicable all the time. Correct. Kasi maraming mga magkakaibigan na nag-prosper, 'di ba? Na magkakaibigan pa rin naman sila, nag-prosper yung kanilang pinagkakakitaan, yung kanilang business, yung kanilang negosyo, nang hindi naman sila nag-friendship over. Ayun. I'm sure may mga pag-aaway along the way. Depende kasi unang-una sa inyo, sabi nyo, kikay kayo. So Correct. definitely mga accessories. Ayan. So, kumbaga, it's a pleasure dahil natutuwa kayo. Correct. Pangalawang example siguro, halimbawa, magtatay kayo ng bar. So tapos magiinuman kayo doon. Ayan, Yun yung siguro. medyo hindi maganda. Correct. Lahat na lang ngayon, sa halip na ibebenta ninyo yung tequila, pag hinanap ng customer, nainom na pala ng isang kabarkada. At least makikay kayo, di ba? Mas controlled. Oo, ganyan. Siguro, mas mag-flow yung idea. baka na, at saka kung alimbawa, excited kayo dyan, alam mo, yung pag-umpisa ng negosyo, it starts with an idea and it starts with an excited group o kaya excited people who want to start it. Dun sila magsisimula eh. So, meron kayo nun. Madaming mga magbabarkada, magtotropa na it's just it. They're just tropa for pleasure. There's just tropa for, yes, problems, ganyan. Pero hindi sila tropa na venture into business. Kayo yun. So, para sa akin, walang rason para hindi nyo itry dahil lang dun sa kasabihan na narinig nyo at sinasabi ng mga tao. Hindi nyo pa naman nasusubukan eh. Correct. Diba? Hindi ko lang maalala kung anong coffee shop to na dati na nabasa ko na dahil mahilig lang sila magkakaibigan sa coffee, parang dahil katuwaan lang, ginawa nila hanggang sa lumaki ng lumaki ng brand. Yun, so marami namang mga kwento na parang katuwaan lang. Oo, diba? Nagsimula lang siya sa trip-trip lang. Hobby lang nila. Oo, sino Tapos, mag-aakala na isang araw magigipo siyang isang malaking negosyo, magiging conglomerate, empire. 'Di ba? So, wag nating basagin, hindi pa naman nangyayari. But when you get there, pagka nag-decide na talaga kayo na meron kayong mga ganyang klase mga eksena, kailangan lang din yung tanggapin na magkakaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan along the way. Meron yan. Meron talaga yan. Posible din namang 4 kayo nagsimula, ang ending 3 lang or 2. Pwede. Kasi hindi naman natin masasabi. Maaaring yung iba excited lang pero hindi naman talaga sila business-minded. May ganun eh. 'Di ba meron talaga mga taong
hindi talaga sila cut for business. Uh-huh. May mga tao talaga na meant for business. May mga ibang tagagawa ng negosyo o may owner ng business, may ibang taga-support which is taga-bili. Ayan, kapitalista. Correct. Yan, may mga ganon. Diba? Ganon. Tsaka wala namang negosyo na sinabing perfect yung formula kagad pag nag-start. Wala. Doon Lahat doon po. magsisimula ka hanggang sa ikaw, makikita mo yung... Kasi dapat mag-marriage yung craft mo doon sa negosyo na pinapasok At saka mo. yung Anong gawin, natutunan mo siya Hindi lang, yung mag-marry din yung fact na masaya ka sa ginagawa mo. Oo, yun. Ganon. O parang katulad dito, huwag na tayo lumayo, dito sa Love Radio. Yes, oo. Meron kaming tinatawag na Digital Media Department. Mhm. Negosyo yan. Oo. 'Di ba? Pero hindi ko masasabi ko magagaling ang mga nandyan, magagaling ang mga nag-work within the team. Yes. Pero hanggang ngayon, hindi natin masabi kung ano yung clear-cut Oo. formula na kapag ka pinost nung team, sigurado Magva-viral. trending. Oo, Sigurado yan. mag-viral. Kasi maraming magaganda talaga ng mga Oo. content. Yung, for example, yung ating April Fool's Day prank. Mhm. Hindi ko alam kung na post lang siya talaga at the time na yung April Fools was during Holy Week. Aha. So yung mga tao talagang wala sila masyado sa social media, maaaring ganun, or did we not share it enough, Mhm. or hindi ko alam, pero hindi siya nag-viral as we intended it to be. Ganon ang intention namin nung pagkatapos ng prank na yon. Ang nag-usap pa kami pagkatapos nun. I mean, basta yung April Fool's Day prank na yun, kung na-miss nyo po yun yung, kunyari, inaway ni Mara Tony, yung mga tao dito sa Love Radio. Parang ganon. Ang nagpa-prank ay si Mara Tony, ako, tsaka si Kim Chino. So, yun, kami yung prankster. Tapos sa mga biktima, lahat ng mga iba na nasa office, 'di ba? So, ang ganda na kasi ng kinalabasan talaga nun nung content na yun. Pero hindi siya nag-viral. Hindi talaga. I don't think na hit pa yung expected na number of views na gusto natin. Hindi kasi nga, yun yung sinasabi natin na maaaring nandun yung puso, nandun yung talented lahat, maaaring nandun yung resources, pero parang negosyo, wala namang clear cut. We only hope. 'Di ba? We only hope na maraming sumuporta. We only hope na pag nag-viral, kunyari yung negosyong ito, viral siya na matagal na panahon, ganyan, 'di ba? Pero hindi nga natin malalaman hangga't hindi natin susubukan. Samantala, yung ano naman na yung kumanta yung dalawang magkaibigan yung sa Independence Day. Na, na diba? palayain na kita. Palayain na kita. Na luma yun It's not even a new content. Repurpose yun na luman-luma na May yun mga nagre-resurface na mga ano. Oo, resurface lang na video. Yung pa yung mas maraming views. Tama. Diba? Kasi hindi mo malalaman Pero, hindi mo rin naman talaga malalaman kung mananalo ka dyan kung hindi mo talaga susubukan. So, try lang ng try. So, para sa amin ni Jegs, I believe parehas kami ng opinion dito. Don't let other people put you down agad. Ano ka ba, mag-uumpisa kayo ng negosyo, maraming problema yan. Kung sa una pa lang, nagpapa-apekto ka na sa negative na sasabihin ng ibang tao na, kapaw, good luck. Kaya nga sinasabi ng mga eksperto sa pagdating sa mga negosyo, pag nagnegosyo ka, ilayo mo sa mga kamag-anak mo. Yun siguro Kasi pwede. Instead na sila yung sumuporta, minsan sila pa yung manghihingi ng libre. Pwedeng ganon. Wala ba tayo dyan? Ayan, Free diba? taste ba dyan? Correct. Diba? Yung mga ganon. So, along the way, matututunan nyo yun. Na maaaring mag-work sa inyong magkakaibigan pero hindi mag-work kung ang i-hire ninyo mga empleyado ay mga kamag-anak nyo. Yan, Hindi naman daw lahat. May mga iba naman na hinire ang family members pero it works at okay sila. Diba? But uulitin namin, lahat ng ito ay haka-haka lang natin. Hindi po natin lahat ito malalaman hanggat hindi po natin susubukan. Correct. So, go ahead and try it. Kasi doon talaga yung tunay na pag-aaral sa negosyo. Pag Ayan. nandun ka na. Correct. Experiential siya. Kailangan ma-experience mo muna. Saka mo ma-realize, ay, hindi talaga ako pang negosyo. Ay, hanggang idea lang ako sa execution, wala ako. Correct. Kasi wala pong taong perfecto Maaring perfect siya sa ideas pero hindi niya maitawid. Meron namang walang idea pero kaya niya yung legwork. Feeling ko kayong apat na magkakaibigan, kayong tropa, lahat kayo may kanya-kanyang strengths. So, apply na. Tama. Alam nyo, pinakamaganda para lumago ang negosyo ninyo. Bago kayo mag-start ng negosyo. Kumuha kayo ng strengthening coach. Yan. Coach Nicole Yala. Yes. Gallup Certified Strengths Coach Nicole Yala. Na may mga nag-inquire na sa sobrang busy ko. Hindi ko nasagot. Ang dami na nag-inquire. Sabi ko, paano ko ba ito
gagawin. Hindi kasya sa schedule niya. Kasi sa oras ko. Pero malay mo, di ba tayo kayong apat na magkakaibigan ay matuloy sa strength sa discovery session Yan. na bigay ni Nicole Yala. Ano ba ito? Para dun sa mga hindi nakakaalam, ako po ay isang Gallup Certified Strengths Coach. Ang idea po na isang Gallup Certified Strengths Coach, international yan ang certification. Ang idea po niyan ay ma-discover mo yung strengths mo para magamit mo sa work, sa life. Nakikita mo naman yung ano ng asawa mo. Ayan na naman siya, nagpo-promote na naman. Tapos pag may mag-inquire, di sasagutin. Ano ba talaga, Nicole yan? Malay mo nga matuloy. Ako naman magpo-promote lang. Feeling ko kasi, Jegs, if it's meant to happen, it will Yeah, ako So, naniniwala ako. maaaring dun sa mga, kunyari hindi ko pa nasagot, pasensya na po kung hindi ko pa kayo nasasagot. Hindi ko na nga alam kung paano ko kayo babalikan Di ba? Kasi natabunan yung message nyo. Maaaring hindi pa panahon. Maaaring pag nag-resurface kayo ulit ng nag-chat kayo ulit, ito na yung panahon. Or maaaring ang panahon para dun sa apat na magtotropa. Ako talaga sa totoo lang, ang laki ng tulong nung strengthening. Okay, meron po tayong testimonial. Kasi kahit saan ako pumunta, lagi kong ini-explain sa kanila na eto, kumuha ako ng exam, kaya ganito ako, parang may disclaimer Mag-isip. na ako. Oo. Pasensya na, hindi ako talagang masyadong kuminsan kasi, yung ideation nga sa akin, halimbawa, nagkukwentuhan, ang daming pumapasok Ang daming na idea. And natural kasi kay Diego yun. Sobrang dami. In fact, alam mo yung hindi pa natin alam, wala pang pangalan yung strengths natin. Alam na po namin lahat. I mean, everyone na naka-work si Diego Bandido na pagdating sa meeting, siya yung may pinakamaraming sinasabi. Not necessarily implement lahat Naiisip niya lang because nga, ang strength niya is ideation. Ano yung ideation? Maraming ideas. Dati, nung hindi ko naintindihan, parang naiinis na rin ako sa sarili ko. Bakit ang dami ko sinasabi? Ang dami ko na naman sinasabi. Ang dami ko na naman sinasuggest. At yun po yung thing with ideation They just have so many ideas. Popcorn siya na ideas. Not necessarily lahat po yun mag-work. Pero yun. So, mahalagang malaman mo na may ganun ka. So, sino kunyari sa tropa ninyong apat? Sino sa inyo ay may ideation? Ayan. Sa kanya ka makakakuha ng mga kakaibang mga design, feeling ko. Kasi siya yung natural para sa kanya na mag-isip ng iba't ibang idea pagdating sa accessories, let's say. Tapos meron naman nakagaya ni Conyo Bicolano na arranger. So yun naman yung mag-aasikaso. Anong uunahin natin? Yan, 'di ba? O baka meron diyan sa grupo na katulad ni Rakitera na may responsibility. Ayan, Yan, 'di ba? Na mataas ang responsibility. Dito naman natin i-assign. Tapos yung isa naman communication. Ayun, Ang siya yung gandang PR. Ang ganda ng combination ganda na ng yan. combi. Pero hindi nyo malalaman yan kung hindi nyo iti-take yung message yun na. strengths Baka masagot discovery. kayo. Ngayon na. Message na, ngayon na. O siya, exit na tayo, baka mag-message na para sagutin ko na. Okay. Alright, ito pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayun nga, alam ko parang may inquiry ako mga apat Yung isa parang narinig siya sa podcast. Yung isa sa radio. Balikan mo, testingin subukan mo yung yung maliit lang na Ayun nga group. Kaya nga parang gusto ko etong apat, tropa muna. Kayo muna. Apat muna. Apat muna, tapos tingnan natin how it will work. Si Conyo Bicolano, 'di ba, ideation nga. Nag-ano na 'yan, biglang isang umaga, may message sinabi niya sa akin, "Ma'am, may naisip ako." O ano 'yun? Kasi 'di ba yung sa yan, ganyan, yung gusto mo na ma-practice mo rin, ganon. Why not i-offer mo siya din sa mga boss daw dito? Para kapag halimbawa, in-offer ko na siya sa labas, masasabi ko na even the executives, 'di ba, na take na nila yung Tapos sabi ko, okay, that's good. Wala akong time. Hindi kasi, ang haba pa kasi ng proseso ng kailangan, kasi alam mo, libre ko sila, boss sila bayaran muna nila, di ba? Anyways, maganda kapag yung business niyo nag-umpisa kayo, di ba? It's nice to know your strengths. Correct. Kilala niyo yung isa't isa. Kilala niyo yung isa't isa. Tapos maintindihan mo, bakit siya ganun mag-operate? Bakit G na G siya? O malamang may competition yan. Bakit, yung parang isang kasamahan natin dito, ang description mo lagi sa kanya, pumasok siya sa piyestang walang kilala, paglabas niya, busog siya. Di ba? Number one na strength ng isa naming PA, si Sir John, ay communication. So ngayon may intindihan mo kung bakit siya ganun kasi nga strength niya yun. So,
inquire na. Inquire na. Malay mo, masagot. Ayan, at higit sa lahat, Oh. yung mga strength, may mga Blind spot. O, blind Oo, spot siya. may mga At blind. yung coach ang magtuturo sa'yo. Ayan. Paano maiwasan yan? Mag-guide, ganon. Oo. Kaya nga coach, guiding, ganon. Ayan. Kaya inquire na. Malay mo, masagot. O siya, exit na muna ha. Mamaya tayo ulit. Kwento na may wagang burnay. Bye! Metro's number one, Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw
saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan pa na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Pick. ayun na ako. Here you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan pa na lang kami, Berbay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl?
Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon.
May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Okay, always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang plekong ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Ala.
Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off, yung Ah. kick-off natin. Okay. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung... Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Doon, Mara. Kami. It's Kami okay, yung it's not ngumiti. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Kanina Akala pa lagi kami joke. nagtatawanan. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan yun. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or And sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't... do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR.
At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. So ano ba? Akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa na magano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi lagi na nung si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo I-hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niya pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb ka, puha mo rin din babae. Hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami Kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Hindi, yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayun, siya. Kung meron pero ng meron, ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi, correct. siya away na yung tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Oo. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan, ha? Ano lang talaga. Well, it is what it is, di ba? Tingnan mo,
pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umagin. Oo, tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay,
sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka.
Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Oliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Oliala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Binibini. 37 years old at single pa din. Matagal niyo na po akong taga-subaybay panahon pa ni Christopher. Madami na po akong natutunan sa inyo tungkol sa pagharap sa buhay, pag-intindi sa kapwa, at pagiging matatag sa mga pagsubok. Alam niyo po, tambalang kumikinang, dati po akong takot tumanda ng mag-isa. Pangarap ko din po kasing ikasal sa simbahan, magkaroon ng sariling pamilya, at matawag ding ginang balang araw. Nagkaroon naman po ako ng boyfriend when I was 16. 20 years po kami, kaya akala ko talaga siya na ang una at huli. Wow, 20 years. Grabe Kumbinsido ako na siya na ang makakasama ko habang buhay. Minahal naman niya ako na sa paraang akala ko sapat na. Yung pala, may relasyon sila ng asawa ng pinsan ko. Doon ko na-realize na hindi pala sapat ang pagmamahal kung wala ng respeto, katapatan at direksyon. Napakasakit. Nang hinayang ako sa 20 years. Akala ko talaga hindi ko kakayanin. Umiwas ako sa mga reunion, kasal, binyag at gatherings dahil paulit-ulit ang tanong kung kailan ako mag-aasawa. Ngumingiti lang ako pero sa totoo lang, nasasaktan ako. Pakiramdam ko kasi na pag-iwanan na ako. Nurse pa man din ako kaya tuwing may karga kong bagong silang na sanggol, napapaisip ako kung mararanasan ko rin bang maging ina balang araw. Para makalimot, ibinuhos ko ang sarili ko sa trabaho. Pero kahit gaano ako kabisi, hindi mawala-wala ang lungkot. Mabuti na lang at mas nakilala ko ang Panginoon. Unti-unti kong natutunang hindi pala sukatan ng halaga ng isang babae ang edad, marital status o pagkakaroon ng anak. Natutunan kong pahalagahan ang sarili ko. Natuto ako magpatawad, maghintay at magtiwala muli. Ngayon po may boyfriend na ulit ako. Nagpakilala siya ng maayos sa pamilya ko at malinaw ang intensyon niya. Sa pagkakataong ito, hindi na ako nagmamadali. Kung siya ang ipinagkaloob sa akin ni Lord, He will stay. Kung hindi, tatanggapin ko ng maluwag sa puso ko. Kaya naman kung ikaw na nakikinig feeling mo nahuhuli ka sa buhay, hindi pa huli ang lahat. May tamang panahon sa lahat ng bagay. Minsan ang paghihintay ay hindi parusa, bagkus ito ay paghahanda. Tambalang kumikinang, paano ko po ba malalaman kung talagang healed na ako sa sakit na iniwan ng 20 years kong relasyon? Paano ko po kaya ulit matututunang magtiwala nang hindi dala-dala ang takot at sugat na nakaraan? Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Binibini.
Alam mo, Binibini, hindi ko alam kung ikaw yung may problema o yung writer. Kasi dun sa una, sabi mo single ka. Tapos sa dulo, sabi mo may boyfriend ka. Tapos yung dulo pa rin na natanong mo is paano ka mag-move on. Meron ka na nga boyfriend. So may boyfriend ko ba o single? O dala ito ng kaguluhan ng pag-iisip kasi 20 years ang nakalipas tapos wala na kayo. I'm confused. Kasi diba doon sa unang part, binalikan ko pa eh. Single. Tapos sa ngayon, may boyfriend na ako ulit. Tapos yung tanong mo dun sa dulo is, paano ko malalaman kung talagang nag-heal na ako? Paano ko kaya matutunan magtiwala ulit? Di ba nagtiwala ka na nga ulit kasi may boyfriend ka na ulit? Sige, music na lang. Nako-confuse kasi ako sa'yo, Binibini eh. Well, malinaw kasi sa kwento ni Binibini kahit magulo. Ako malinaw pero kahit magulo. Sige, go. Malinaw, syempre individualization. Dahil nakikita ko yung mukha niya na andun na siya na binuksan niya na yung puso niya, pero ulit. Andun pa rin siya, nakakulong pa rin siya sa nakaraan. Correct. Na parang ayaw niya pang ibigay uli kasi natatakot siya, parang may trauma. So siguro, meron siyang boyfriend, pero ayaw niyang i-all out. Yan, kasi may trauma pa siya. Kasi 20 years eh. Ngayon, ikaw naka-trauma ka rin, di ba, ng 20 years? Aha. Oo din. Di ba na hindi mo in-expect? Akala ko, ang dami mo ng plano. Totoo. Tapos yung pala, eh. maghihiwalay din pala. Ganon. Kaya di ako nag-attach masyado sa'yo eh. Kasi hindi natin masasabi ang mga bagay-bagay. So kumbaga parang ganon si Binibini. Yan. So ngayon, okay. So kung sinasabi mong, kung nagbigay ka ng ganyang kahabang kwento sa amin, obviously you haven't fully healed. Kasi kung hindi mo pa mabigay all out doon sa, or pwede rin namang Jegs na na-heal naman siya, nagkukwento na lang siya, kaya lang siya hindi nagbibigay ng all out kasi natuto na din siya mula sa huli. Pero diba? andyan pa rin din yung trauma nga kasi. Kasi normal lang naman eh. Natatakot siya na baka. Kaya nga, so natatakot siya na baka iwan ulit, baka may jowaing ulit asawa ng isa niya pang pinsan, 'di ba? Yung mga ganon. Maaaring may trauma siya or maaaring siya din mismo sa sarili niya, careful na siya. Kasi isipin mo, 20 years yung relationship, ni hindi niya sa hinagap, siguro naisip na pwedeng lokohin ka pa. Together na kayo for 20 years, parang kayo na talaga ito eh. Correct. Hindi lang kayo kinasal eh. Pero parang, ilang taong ka na? Half of 37. Your life. Di ba, more than half of your life, kasama mo yung guy na yun. Kaya siguro, maaaring may trauma pa. So that means, pwedeng naka-move on na or hindi pa talaga. It's just you're traumatized or careful na siya. Pwede kasing naka-move on ka pero yung trauma nandun pa rin din. Na hindi naman kasi basta-basta mawawala yun. And feeling ko, it can also be a protection on your part. Na hindi mo muna ibigay all out, kilalanin mo talaga ng maiging-maigi, ganyan. Or magtitira ka talaga sa sarili mo. Baka kasi dun sa 20 years wala nang itinira sa sarili. Baka may mga ganon. Si Nicole lang kasi yung yung walang katroma-troma sa pagdating sa relasyon. Ay oo, pagka halimbawang nung may nanakit sa akin, parang tapos next, move on. Siguro kasi hindi ka mabakante, di ba? Ganda ko eh. Makipot, masikip, dalisay. Pero ito, gusto ko naman naman na wala ka bang ito baka lukuhin na naman. Wala kang ganon. Meron pa rin din. Pero kasi dahil nga hindi nga ako tumitigil sa pag-ibig, sa hopes na yung susunod magiging the one. Kahit na at the back of my mind, may possibility kasi nangyari na sa akin in the past na niloko ko, tinutuloy ko pa rin. Parang itong si Binibini. Kasi very strong lang talaga yung parang gusto mo talaga ng magmahal, love, ng pag-ibig, magmahal eh. Mas mahalaga sa akin, Jegs, yung mas gusto ko na nagmamahal ako. Siyempre gusto ko na minamahal ako, pero gusto ko yung feeling na nagmamahal ako. Yun. Important sa akin yun eh. Kaya siguro, kahit na naloko na ako ng ilang beses, hindi ako tumitigil kasi importante sa akin na meron akong taong minamahal. Pero yung trauma nandun pa rin, di ba? Nandun. Yung possibility na nalokohin ay nandoon. Correct. Ganyan. So, ganun siya. din. Iba-iba lang talaga yung mga mukha utak natin kung paano natin naharapin. Kagaya si Binibini, medyo talagang masakit sa kanya. Correct. So, mahal niya yung posibleng naka-move on na siya. Pwede. Pero hindi mawala pa rin niya sa utak na nandun pa rin. Baka lokohin din ako nito. Well, yun yung sabi kong pwedeng posibleng maging protection rin on your part na
Pwede ha, kung gagamitin mo sa tama, ibig Oo. sabihin mas matanglawin ka, mas observant, mas intentional. Oo. Huwag naman to the point na hindi ka na magiging masaya, Oo. kababantay, Oo. or kakaduda. Ayaw naman natin na to live in doubt and despair. Ganon. Gusto natin may pag-asa lagi. Pero tandaan mo rin na binibini, unfair din to sa partner mo. Kawawa din, Diba? na Na akala halimbawa, mong akala niyan. all out buong siya sa'yo. buo. Oo, Tapos diba? ikaw may mga reservations ka kasi nga dahil sa takot na Correct. dapat mong basagin yung ganyang feeling kasi hindi siya maganda eh. Hindi siya maganda na anytime lagi ka nang may duda sa mga lalaki, lagi parang wala ka ng tiwala. Correct. Hindi Pero- ka rin magkakaroon ng peace of mind. Sa tingin ko, kung ang question mo sa amin pa na kung healed ka, you are healing. Yun, definitely. Kung Ikaw naman fully healed, ikaw naman nakakaalam eh. Oo, ikaw naman yun eh. Ano ba yung mga signs na Yan, ako para sa akin yung Oo. meron kang ipinasok sa buhay mo na ibang tao, medyo it's a part of healing also. Oo. Maaring panakipbutas, kaya nga sabi ni Jegs, lugi naman. Kasi Oo. baka love on the rebound. Pwedeng rebound, panakipbutas. Pero still, it's a first step Oho. to try to forget the other person. Ganyan. Pero kung, halimbawa, feeling ko mga signs na healed ka na, yung pag pinag-uusapan mo yung isang tao tas hindi ka nagalit, kung G na G ka man, dahil memories na lang, pero hindi yung G na nagingit-ngit, feeling ko healed ka na. Alam mo, ganyan. para maging total yung healing mo, maging open ka dyan sa partner mo ngayon. Sabihin mo yung nararamdaman mo kasi hindi mo Tama. naman magagawa mag-isa yan eh. Kinakailangan mo may partner para yung assurance, Correct. yung consistency na magawa niya sa relationship ninyo, yun yung magbabago sa isip mo na, ay, oo nga pala. True. Para lang din magkaroon ka ng Parang si kapanatagan. Nicole, babalik uli ako kay Nicole, di ba, nung nakilala niya si Jowa Dick, na ito pala yung feeling ng minamahal Oo, ka. ganito pala yun. Oo. Kasi masyado ako nasanay sa ako yung nagmamahal and it's okay, it's fine with me na nakalimutan ko na ito pala yung feeling ng tamang mahalin pabalik. Yan. Oo. Ganon. So, yun yung goal natin, ha? Yung mahalin ka pabalik. Oo, mahalin ka Oo, pabalik. ganon. Oo. Kasi hindi ka pwedeng mahalin din ng buo kasi kung parts sa'yo, may medyo... Oo, aloof ka pa rin, Oo. may part ng sistema mo na hindi ka ready rin, yung Oo. mga ganyan, mahirap din yan. So, kailangan mo ng tulong niya. Diba? So, Yeah. maging open ka sa ano. Correct. And basta tatandaan mo na magkaibang bagay naman yung healing tsaka yung trusting. So, magkaibang proseso kasi talaga Oo. yun eh. So, pero kung kaya mo nang isabay yung both, 'di ba, Oo. na parehas na maging okay, yung nagto-trust ka and at the same time Oo. healing ka, then good. Kasi ito lang. So, yung pinipili niya yung magagandang memories. Yan. Kasi parang torture yun pag inaalala mo palagi yung mga Oo. eh. Pero makakatulong din yun pagka halimbawa maalala mo paulit-ulit. In the first place, hindi naman ako yung may problema dito. Oo. Ako yung niloko para sa asawa ng pinsan na hindi naman maganda. Ganon. Ayan. Dagdagan mo ng ganon. Kaya, na hindi naman maganda. Ganon. Oo, kaya kinakailangan mo ng katuwang at katulong. Correct. Siya ba yung nagsabi na dito niya nakailala yung Panginoon? O ibang, ibang yun. kwento yun? Sorry, Dyan- nalilito na ako eh. Hindi. Yes. Yung discernment mo sa mga bagay, mabilis mo na makita Sasabihin mo kay Lord, bigyan mo ako ng mga signs. Oo. Ilayo mo ako una pa lang. Wag natin paabutin ng another 20 years or another decade, 'di ba, bago ko makita na meron na palang red flags. Ganon. Kaya nga, trust in the Lord with all your heart. Yeah, Do not lean on your own own understanding. Kasi kung understanding lang ng tao, ang hirap po. Hindi talaga siya maiintindihan. Ayan, oo. So it's good. Magandang to end with that, Jegs, na it's good that you are with the Lord. Yes. So now your decisions, meron kang tatanungan. Lord, tama ba? Ayan. Tama ba tong decision ko? Oo. Guide mo naman ako ng tama. Oo, kasi kung Ganon. iisipin mo palagi na yung nakaraan mo, malay mo, baka yan na yung binigay ni Lord, hindi mo nakikita. Hindi mo kasi nakita. Nga, dahil Selective dun, ka nga. oo. Kasi dun ka pa rin dun sa isa. Ganon, So, ha? yan, bini-bini. Bini-bini. Oo. Sana nakatulong kami sa iyo, Bini-bini. Ayan. O siya, salamat na marami sa pagtutok. At syempre, sa mga gusto pong magbahagi ng kanilang mga kwento, ayan, pwede niyo po kaming email sa mahiwagangburnaystory@gmail.com. Hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Ayan, Bini-Bini. Bini-Bini. Oo. Naway maka-move on and move forward ka na din. At saka maganda kasi nga nakilala mo na si Lord. I-pray mo kay Lord na i-totally heal ka. True. Kasi baggage pa yung ano eh. Correct. Yung bit-bit mo na inaalala mo pa yung nakaraan. Diba? Forgive and forget na. Mahirap talaga yan. Ako minsan pag may mga ibang mga taong nanakit sa akin, pag naalala ko sila, naiinis pa rin talaga ako naman, oo. It's normal. Oo. Kaya lang, meron din namang mga ibang aspeto ng buhay mo na pwedeng intindihin. Ang swerte mo nga, meron ka ng bagong love life eh. Oo. So doon ka mag-focus. Ang ano siguro magandang perspective na pwede mong gamitin dyan is dahil sa kanya, dinala ka sa ganitong sitwasyon. Yan. Yun yung ako sa akin, isa sa mga ano yan na yung mga taong nanakit sa akin kasi kung hindi niya ako sinaktan, hindi ko mararating to. Hindi ko for example, yung mga exes natin, na buwisit tayo. Hindi natin makikilala yung mga jowa natin ngayon na nakatuluyan yung natin. Present natin kung hindi dahil sa kanila. Imagine mo kung nagkatuluyan kayo ng buwisit na yun. Di ba? Diyos ko po. So minsan ginagamit din sila ni Lord na mga ano eh. Lahat naman, di ba? Parte ng proseso eh. Correct. Part of growing, part of adulting. Ganun Yes. talaga. O siya. Alright. Salamat! Salamat, Bilibini! Bye! Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kang sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic!
Basic! Morning Call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Countdown, 10 countdown. It is useless to resist us. Counting down the 10 biggest hits of the week. Only here on Metro's number 1 90.7 Love Radio. Give it a quick check, Metro Manila. It is now exactly 46 minutes after 11 o'clock on a beautiful Saturday morning, should I say. And of course, mga kabisyo, eto na ang pinakahihintay ng lahat. Ang pinakapaborito kong part ng countdown kasi nakakapag-Tagalog na ako. Kanina pa bako-bako yung dila ko eh. Alright, ladies and gentlemen, now welcome to Mano a Mano para sa ating LRT10 guests. Walang iba, no other than, let's all welcome, Justin! Alright! Ayan, magandang umaga, Justin. Of course, Justin of SB19. Welcome, bro, and how are you? Salamat po. Ito po. Nahirapan bumangon ng maaga. So, I'm sure sobrang loaded yung schedules and thank you so much for making time na nakapunta ka dito sa amin. And we really appreciate it. Thank you rin po. Siyempre, it's an opportunity din to na magkaroon ng platform or makapunta dito sa ganitong platform. Alright, so sa lahat po naman nakikinig sa atin ngayon over 90.7 Love Radio, ikaw na batiin mo na muna sila. Ayan, magandang umaga po mga kabisyo at siyempre 18, lalo na yung mga nag-abang dyan sa harap. Maraming salamat. Oo, kanina pa yung mga nakaabang sa harap. Nauna pa nga sila dito sa akin eh. Maraming salamat again for dahil napaunlakan mo ang aming imbitasyon. Now, of course, Justin, for the perspective na mga kagaya ko na tito. Ayan, paano nagsimula yung career mo? Yun po, basically ang pinakasimula ko po talaga is with SB19. Mm-hmm. So, yun po kami magkakagrupo, nag-debut kami noong 2018 pa po. And pero nag-viral po yung video namin 2019 na sa isang dance practice video. And luckily until now po talagang sinusuportahan kami ng sambayan ng Pilipino. Mm-hmm. Yun po. And right now ngayong taon po nagsimula ako ng solo career ko. Mm-hmm. So kailan ba ako nag-debut? Last Feb po, nag-release po ako ng solo song ko, which is yung Surreal. Okay. And very happy naman po ako na sinuportahan din ako ng 18, ng fans namin. And syempre, nagustuhan din po ng maraming casuals yung kanta. And speaking of your solo song, yung Surreal, nakita ko yung video.
sobrang artistic yung dating, hindi talaga kuha dito sa Pilipinas. I thought first, akala ko nga it's talagang foreign yung gawa eh. So saan ba na-shoot yun? Saan ba ginawa yun? Actually, yung ibang parts po doon sa Pilipinas po. So pumunta po kami ng Zambales para po doon sa mga forest, and pumunta rin kami ng yung mga flowers po. Sa ano po yun? Benguet. Okay. Sa Benguet, pumunta po kami para doon sa flowers. So talagang bumiyahe kami ng ilang oras para makapag-shoot doon. Tapos the rest po, syempre yung snow, hindi na yun dito sa Pilipinas. Pumunta po kami ng Korea for half vacation, half work. Wow. Yun yung pinakamaganda, ano. Anyways, doon sa ginawa ng gumawa ng video, sino ba yung mga naging directors doon, naging creatives? Bali po, ako po yung isa sa mga nag-lead for the creative direction po. Gumawa po kami ng concept. But with the help po nung creative manager and director din po ng Onesie, nung company namin, si Sai-an. So kami po nag-collaborate kami for the concept and ano yung gusto kong mangyari for the music video. And syempre sa branding ko rin po as a solo artist since debut song ko siya. So ayun po, pinag-usapan namin, ganito yung mangyari. Sige, gusto ko mas simple lang. So what we do po is parang sana run and gun shoot lang. So meron po kaming mga kakilala na naka-work na namin before, like yung prod team namin, si Alan and si Steph, kinuha namin sila. And parang from our initial na parang run and gun shoot lang, medyo in-elevate nila yung plano. Talagang gumawa sila ng malinis na shot list, ganyan po. Okay. So, because of them, talagang medyo na-elevate din from the initial plan yung gawa namin, which is very good din po, and talagang napaganda yung music video. Well, gano'n naman talaga for creative people, di ba? Pag sinabi mo, sige, ganito lang, pero pagdating doon, nanganganak na kasi. Yes. So yun, ngayon, I want to talk about, of course, the song Surreal. So, can you tell us about it? Tungkol saan? Ikaw ba nagsulat nito? Yes po. Sino ba yung inspirasyon mo? Okay ba? The things that goes around the song. Surreal. So, basically, Surreal po is one of the first songs na nasulat ko like during the pandemic pa. Like 2022 ko pa po siya nasulat. While I'm trying to learn ukulele. So, since di naman po ako marunong mag-instrument, nung time na yon, since pandemic, maraming time sa bahay lang, try ako mag-ukulele. And biglaan na lang na parang while learning the basic chords, doon na nakasulat na akong lyrics, so nagawa ko na si Surreal. But then, ngayong taon ko lang po siya na-release. So basically, Surreal po is, yung kwento po nung kanta is like having someone na pares kayo ng ini-imagine or nagkakasundo kayo. Parang soulmate. So yung feeling po na pagkakaroon ng soulmate na sobrang sarap sa feeling, masaya na lahat ng iniisip nyo parehas. Parang in a world of imagination, kumbaga. So basically, yun lang po yung tinatakbo niya, and gusto lang maparating nung kanta is maging good vibes lahat ng tao. Well, yun nga, nabanggit mo about during the pandemic, kasi yun talaga yung pinakamahirap na maranasan ng pandemic. At yun ang isa sa mga pinakamaganda na nadulot ng pandemic. Those people na hindi nakapagsulat kasi nakapag-zero in ka sa sarili mo eh. Ang dami talagang nagagawang ang daming nakapaggawa ng magagandang kanta, just like you. Now, on the other side naman, ano naman yung masasabi nating hindi maganda naging effect sa'yo ng pandemic, kasi it almost hit everybody, especially kayo nasa entertainment industry kasi wala nga labas, especially during the time ata parang nagsisimula pa lang din kayo, right? Po. Actually, gusto ko nga rin po yung nasabi niyo po na parang meron talagang good sides and meron ding bad side yung mga bagay-bagay. And for us, SB19 personally, mas gusto ko mag-focus dun sa good side, which is parang even though pandemic, nagkakaroon kami ng mga gigs, nagiging active kami sa social media, and kagaya nga po nun, mas nagiging productive ako for myself, nakakasulat ako ng kanta. But the other side naman po, syempre marami talagang naapektuhan. Even yung mga relatives ko po, and even makita ko po yung mga fans na nagsishare sa online na parang ganito yung effect sa kanila ng pandemic. And even, syempre po yung mga malalaking businesses. So, for me po, talagang tinatry ko na lang yung best ko during the pandemic to parang at least inspire kung ano yung pwede kong magawa sa social media na eto, let's have fun, makalimutan man lang natin kahit sandali yung mga problema during the pandemic. So, ayun po yung pinaka-ano na. Well, we heard a lot of the struggles during the pandemic, paano nabuo yung Katangaw. Now, ngayon naman,
sa mga nakikinig ngayon, gusto naman naming malaman who are the influence sa iyong singing career. Sino nagturo sa'yo? Kanino mo naman na to? So, actually po, wala po kaming, even sa family ko, wala kami masyadong background in terms of music or performing. Ganon? Sana oil. So, when did the singing start sa'yo? Nag-start po ang singing nung pumasok na po ako ng SB19, yung former na company po namin during the training day. So, like 2017, nung pumasok po ako. Kasi po nung college, basically, di ba, gumagawa ko ng arts, ganyan. Tapos, nasa college ako, ang course ko is multimedia arts. So, aral bahay lang talaga ako. Hindi rin po ako magala masyado. So, siguro nagkaroon ng time na na-bored na ako sa buhay. So, I tried to explore. And ang naano ko po is sumali ng mga dance groups. So, dun ko po na-meet si Josh and si Pablo. Tapos si Josh, in-invite niya ako na, try mo pumunta ng meron kaming parang dance lesson, dance class dun sa company namin. Sumali ka. So, punta naman ako. Tapos, in-invite ako ng parang teacher namin. Alright. Sige, sali ka na dito. And then, dun lang po nagsimula siya. So, talaga. it all started sa dancing, tapos nag-crossover na into singing. Yes. Now, ngayon, nung nasa singing ka na, you're trying to get into sa singing, sino naman yung mga naging inspiration mo? Like, for example, sino yung artist na peg mo or what? Parang ever since po, isa sa mga pinapakinggan ko talaga is like si Ed Sheeran. So kaya yung songs ko medyo similar to that na mas chill, pop siya pero mas chill siya, ganyan. So ayun po, Ed Sheeran, even like nung high school days, Stephen Speaks. So yung mga ganun po. Pero basically sa learning talaga, like inspiration in terms of sa paggawa, ganyan. Ang pinaka naging parang nilulook up ko natin si Pablo, yung leader din po namin. Kasi during the trainee days, most of the time, kami lang din nagtutulungan. And si Pablo, isa siya lagi, alam niyo po naman po yung mga kanta namin na si Pablo talaga yung gumagawa nun. So, dun din ako kumuhugot ng inspiration and inaaral ko rin kung ano yung mga, ang galing niya gumawa ng lyrics, ang galing paano niya, ganyan. So, mas madali po sa akin kasi kagrupo namin siya. So, medyo siya talaga isa sa nilulook up ko in terms of music. Well, alam mo, sa totoo lang, one thing that I admire you dahil mostly kasi sa mga status na kagaya niyan, talagang sikat na parang learning stop. But sa'yo, di ba, you keep on learning, kumbaga yung mga maliliit na detalye, nakikita mo, parang yung self-growth, and I would say it, thumbs up for you. Thank you po. Parang gusto ko sana mag-flip ng hair eh. Okay, now, siyempre, sa lahat ng mga nakaabang sa'yo, maliban dun nakaabang sa labas, okay, sa mga nanonood sa atin sa ating Facebook Live and listening to Love Radio, saan ka pwede nilang, do you have schedules, gigs? Syempre, for more updates po regarding my future releases and gigs, you can check out my social media account po. Just search for Justin Tejos. So, yun po. Alabas na yun agad. So, may mga gusto kong pasalamatan. Take your time. Yes po. Ayun, it's all syempre, yours. Gusto ko lang din po i-take yung opportunity for SB19 kasi po, we just released our latest single, Moonlight, kahapon po. So, sana po mapakinggan nyo and mapanood nyo yung music video. Pinaghirapan po namin yon. So, ayun po, maraming salamat. And syempre po, gusto ko rin pasalamatan ng SB19 for pag-support and sa career natin. Thank you so much, guys. And syempre, 18, mga mais, maraming salamat for being a friend, family, mother, father, kung sino man, kaibigan, pinsan, parang lahat na talagang inako nyo. Maraming salamat sa support and sa lahat ng ginagawa nyo. And sa effort, lalo na yung mga nasa labas dyan, shoutout sa inyo. TikTok tayo mamaya. Picture, TikTok. Alright, so anything else? Wala ka nang nakalimutan? Baka may magtampo? Syempre, gusto po pasalamatan yung company namin, Onesie Entertainment, Sony Music Philippines, and sa lahat po ng mga nakatrabaho namin. Thank you so much, guys. One last final question, Justin. So far sa career mo, ano yung pinaka-great challenge na nung nagsimula ka until now? Great challenge? Yung masasabi mo na, umabot ka ba sa point na parang ayaw na, yung parang yung top out na? Maraming time po, pero isa siguro yung mahirap is during our Wyatt tour. So nag-tour po kami, yung first ever world tour namin po. Medyo dun ako wala sa condition po. So
I don't know, siguro lahat naman tayo may time talaga, may phase sa life Yung na burnout. Burnt out. Yan. Opo. So during that time, magkakaroon ako ng, kahit on stage, papasok pa lang stage, gusto ko nang matapos. So Okay. ganon. So, pero super hirap po kasi, kailangan mo siyang tapusin, Yeah. kailangan mo maging responsible as an artist. Pero deep inside, parang ayaw mo na talaga mag-perform. So parang nagkakaroon ka ng two-phase na ito yung pinapakita mo, pero deep inside, parang pwede mong mag-break. Yeah. Ayoko na. Now, for those who are listening right now and watching sa atin, na dumating din, iba-iba naman yung mga stages natin na burnout. So, ikaw, anong ginawa mo para at least ma-overcome mo yung phase na yun? Baka may tip ka na may ibigay sa mga nababurnout. So, minsan po, if I know na meron akong friend, talagang naglalabas ako ng sama ng loob dun sa friend ko na willing to listen. Yeah. And parang alam mo po na mapagkakatiwalaan mo siya. So, it's very important to have a friend na mapagsasabihan mo and mapagkikwentuhan mo. And someone na makaka-relate ka kasi mafe-feel mo na hindi ka nag-iisa. And siguro po, number 2 is try mong bigyan ng oras yung mga bagay na gusto mong gawin. So during that time po, if may time ako maglaro talaga, naglalaro ako, nagsa-stop ako sa social media kasi I know, parang kailangan mo alamin ano yung nakaka-affect sa'yo. Try mong iwasan as much as you can. And ayun po, talagang naglalaro ako ng games. May po kasi mag-computer games. Binibigyan ko ng oras na maglaro ako para mabuo ko ulit yung sarili ko. Parang ganon. And siguro isang weird thing na ginagawa ko, nanonood ako sa YouTube ng kuwari po yun sa Switzerland, merong stock videos na parang 1 oras. Pinapanood ko lang siya, yung train na umaandar, lumilibot siya ng Switzerland. Okay. So parang pag pinapanood ko yun, nakiklear yung mind ko. So nakakatulong din talaga. So iba-iba talaga yung coping mechanism natin. Oh. Kasi pag nabu-burnout yung tao, it's more on parang hindi mo na i-enjoy yung mga nagagawa mo. Parang na-deprive ka to do the things that you love. Tama po. Kaya the best and the perfect way to cope up is to puntahan mo, balikan mo yung mga basic. Kagaya yung ginawa mo, nag-play ka ng games na hindi mo na nagagawa, di ba? Kaya na-burnout ka kasi diniprive ka ng ganun. Kaya during the pandemic, ang dami din na burnout dahil diniprive sila ng social deprived tayo. Yung mga friends, hindi nakakausap, hindi nagagawa. But anyway, so thank you, Justin. And we learn a lot from you. Ito yung magandang usapan na we learn a lot of things, di ba? And again, invite them for your single right now. Yes po, sana po mapakinggan nyo yung aking debut single na Surreal, and of course my cover of Sunday Morning by Maroon 5 po. Nasa mga DSPs na po siya sa mga digital streaming platforms, so sana po mapakinggan nyo. And meron din po siyang mga videos sa YouTube, and sana po mapanood nyo kasi kami po, ako rin personally yung naging hands-on for that video. So sana po, ayun po, maraming salamat, mapakinggan nyo, and syempre huwag nyo kalimutan SB19 din po, Moonlight, latest single namin. Thank you so much. All right, thank you very much. So there you have it, ladies and gentlemen, Justin. And eto na, para mapakinggan po natin ng buo yung awitin, here's a song from Justin with Surreal right here on Love Radio's 90.7 Love Radio Top 10 Countdown. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yes, yes. To, pick. Oh. There you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na baka magalit. Ano lasa daw ng gummy bear? Tamis. Sinumsumpilan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at
kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga umaattend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi.
9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files.
Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the... Grabe ang love triangle! Mara! Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang pera Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung... Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Ano siya sinabi? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, dude. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't... do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Titan Jellas. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat.
Now, that's bullying. Kasi gusto Hindi mo ito ng sumusobra validation eh. eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina? you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. ngang isipin mo na, ito na naman si mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa na magano. Kasi ito si Jerry pindot pa ng pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon.
Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae, hindi yung utak nito Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward sa Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira siya. Kung meron ng ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi matindi, siya, hindi siya away na yung tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan, ano lang talaga. Well, it is what it is, di ba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Di ba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? Di ba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umaga. Oo, tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So, sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan,
Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa mukha mo ko babarilin.